Boss, magkano yung Bluetooth mo ngayon? Ayun, 300 pesos po yung mga latag na Bluetooth, no? Yan po yung bago niyang latag dito sa Carmen Planas, Burautan. Kuya, magkano yung gastos mo ngayon? Ayan. Ayan. Naubos na yung mga gastos mo dito, kuya, no? Oo, pati rice cooker, no? Meron po tayo dito nakikitang Ibo. Ibo na helmet, no? Branded na Ibo. Bino, magkano naman yan, Fred? Dalawa lang to. Dual visor. Dual visor, magkano? Dalawa lang, dalawa. 2,000, no? So, 2,000 po yung Ibo, no? So, may mga nakita po tayo mga FM stereo na ginagamit po sa Yung amplifier. magkano naman yan? Yung amplifier kasama yung Pioneer. Yung Pioneer na speaker, 120 watts, 120 watts, 5,000. DB8 kompleto na. 4,500, 5,000 pesos. So, may nakikita tayong tatakbo nito. Ay, makita. So, ito yung ramjet, no? Tay, magkano yung ramjet nyo, tay? Yung ganito? 800. So, 800 pesos, no? Yung ramjet na ginagamit sa mga ceiling. Yan po yung may mga bala na inilalagay. Magkano, ano nito? Sa Paris? Kaya, Magkano? 1,200. Dalawa na to? Bali, ano na lang ng ano, no? 1,000 lang. Yamaha to, di ba? So, 1,200. 1,200 ang presyo, no? Kala, issue na paint. Ire-repaint na lang. Ito yung relo ng babaero. Ito yung mabili, oh. So, yung relo po dito ng babaero, talagang first class, no? Sa halagang 4,500, laging sold out dito kay Boss Eric, o kay Mang Boy Kaskas. Invicta, yan po, oh. Magkano tong tower? 200 lang yan. So, para kayo nasa Paris, no? 200 pesos ang presyo po nito. Oku, no? Ng mga portable. Sa portable, boss, magkano ang price niya? 3,200 pero negotiable price. Yun. Lahat ng price are negotiable tapos may warranty tayo. Ayun. Ang warranty niya ilang ano? Kasi sa ano sir, 7 1 days week? palit bago. 1 week. Kapag mayroong depekto yung okay. So kapag may depekto po yung items na nabili niyo sa kanya ay may warranty pa rin po, no? So parang Alright, so good morning po. At nandito po tayo sa Carmen Planas, Burautan, no? So mag-update tayo ng mga kanilang paninda na mga binibenta o mga nakalatag dito sa Carmen Planas, Burautan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Carmen Planas, Burautan. So tara, let's go! Alright, so dito may mga nakikita tayong mga latag, no? So, Ang 50 na, anim. 6 ang 50 ng kanyang paninda mga sabon. So, may panibagong latag dito si Idol, no? Mga Bluetooth speaker. Boss, magkano yung Bluetooth mo ngayon? Ayun, 300 pesos po yung mga latag na Bluetooth, no? Yan po yung bago niyang latag dito sa Carmen Planas, Burautan. Ay, pabango? Pabango? Magkano yan? So, 500, no? Pabango yan, no? Ano tatak? Yun, Comfort, no? Yung tatak po ng kanyang pabango. So, yan po yung mga latagan po dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Kuya, maraming salamat! Vlogger oh. Vlogger. Vlogger. Babayaran kong 20. Ikot muna ako. May bangos din pala rito. Nandito nga lahat, nakikita natin, no? Pati trompa, mga trompa na ginagamit sa chapel, no? O sa ibang mga ano man, no? Magkano po yung ganito nyo? Ayan, no?
So, yan po yung mga bentahan dito sa Carmen Planas, Burautan. Alright, so yung mga paninda rin po dito mga isda, no? Sa kilo naman po ng ating mga tulingan ay 130 pesos ang per kilo. Ay, boss. Tapos may mga paninda rin po dito mga salmon. Ayan, mga bentahan po ng isda dito sa Carmen Planas, Burautan. Tapos, ang matambakan natin ay 150 pesos ang per kilo. May turay, 60 kilo. Galunggong, 150. So, sa mga tumpukan din po ay meron din po dito, no? Alright, so hanggang ngayon sa mga oras na ito, napakarami pa rin mga taong namimili dito sa Carmen Planas, Burautan. So, may mga sapatos din po dito na mga mabibili. Ayan. So ayan, dito tayo nag-vlog ng mga nakalipas na araw, no? Yan po yung mga binebenta po dito, mga gas tube. Tapos mga non-stick na mga kawali, no? So may mga computer din po doon. Ayan. Router, may mga marami rin mapipili rito, no? Kuya, magkano yung gas tube mo ngayon? Ayan. Ayan. Naubos na yung mga gas tube mo dito, kuya, no? Oo, pati rice cooker, no? So yun po yung presyo ng double burner na gas tube. Wala kayo may salamin, no? Wala ngayon Yun ang hinahanap ko, yung may salamin eh. Pero magkano mga presyo nun? Nasa kulang-kulang 3,000. 3,000 yung double burner, no? Pero mga bago yun. Oo, brand new. Mga siganan, mura lang. Pero may bawas pa yon. Ang ganda kasi yung ano nun, salamin. Sa unahan, meron doon. Ay, kay Boss Danny. Eh, yung nandun, natanong ko sa kanya, price no, 1,550. Brand new rin, pero sabi ko baka meron pa mas maganda dito. Yung Astron nga, punta ako ng 2,800 eh. Medyo, sabi ko, parang hindi kaya to Pero maganda naman yung labas. Depende naman sa quality. Sa quality talaga, no? May iba kasi na gano'n ang tatak pero may manipis. Madali siyang Yun, tama nga po, madaling mabasag. Pero yung nakalipas, Kasi talagang kahit mainit yun, kahit mabanlian, hindi na... totoo po yun. Kasi meron Pero ako, may iba kasi pa nabanlian yun, nagtatak. gagamitin ko kasi ganun double burner na kaysa yung kasi ang gamit ko single, Micromatic. Kiowa. Maganda ba yung Kiowa? Doon sa salamin salamin na parang may mga design ng bulaklak. Kiowa ang pinakadabis. Sige po kuya, maraming salamat po. Pag meron na lang po. So dito po may mga paninda si nanay na takip ng mga... Hindi kami nakatinda. Opo, nung nakaraang umulan. Ang lakas po ng ulan. Di rin po ako nakapunta. Galit na galit yung ulan. Tapos ginawa sa atin, sinabayan na tayo ng bagyo. Baka sabi, nagpas tulong. Sa amin, hanggang dito tubig, tip-tip. Tapos kami tuloy na yung salatin namin. Inaalok talaga po. Yun, sinapon namin dalawang. Sa amin sa Nabotas, hanggang dito ang tubig. Naaalok talaga. Buti naka-plastic. Mm. Inaalok. So yan po yung mga panindang stainless po ni nanay dito, no? Sa mga takip, tapos may mga malalaki po, ayan, no? May kaldero po. Na kaldero, no? Sa takip po, magkano ang presyo po niyan? 150 po. May malaki po, 250. 250 sa malaki, 150. Yun po yung mga... Ayun, yun po yung mga presyo, no? Ng kanyang paninda dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Nay, marami pong salamat. Alright, so dito naman po tayo sa 20-20 na laging pinagkakaguluhan ng ating mga mamimili dito sa Carmen Planas, Burautan, no? 20-20, kung ano po yung mapili nyo, 20 pesos po. Meron po tayong lapis, 20 pesos rin po. Yan po, oh. Yan po yung mga mapipili nyo po dito sa halagang 20 pesos, no? Dito sa Burautan, Carmen Planas.
20-20 lang po yan, 20-20. So, ayan po yung mga kababayan po natin mga namimili dito sa Carmen Plana. Shoutout sa'yo, Kuya Ed. Hoy! Ngayon lang ako nakabalik. Inabot tayo ng tubig. So, nagliligpit na ngayon si Kuya Ed, no? So, meron po tayo dito nakikitang Ibo. Ibo na helmet, no? Branded na Ibo. So, Binom. magkano naman yan, Kuya Ed? Dalawa lang to. Dual visor. Dual visor, magkano? Dalawa lang, dalawa. 2,000, no? So, 2,000 po yung Ibo, no? So, may mga nakita po tayo mga mga FM stereo na ginagamit po sa Yung amplifier. magkano naman yan? Yung amplifier kasama yung Pioneer. Yung Pioneer na speaker, 120 watts, 120 watts, 5,000. DB8 kompleto na. 4,500, 5,000 pesos. Ito po yung mga latag po dito ni Kuya Ed, no? So, wala na tayong nakita mga power tools na nakalatag at mga relo at mga sunglasses. So, ito na lang po yung update natin kasi nagliligpit na ngayon si Kuya Ed, no? So, pakihanap lang po siya dito sa Carmen Planas, Pura Utan. So, Kuya Ed, maraming salamat po. Thank you po. Salamat. So, sa mga pyesa naman po tayo dito, no? Sa mga kakulangan ng mga pyesa ng inyong mga bisikleta ay dito po ay meron po kayong mabibili sa Carmen Planas, no? Alright, so sa mga power tools naman po tayo dito, no? So, yan po yung mga tatak ng kanilang mga power tools dito sa Carmen Planas, Pura Utan, no? So, may nakikita tayong tatak po nito. Ay, makita. So, ito yung ramjet, no? Tay, magkano yung ramjet nyo, Tay? Yung ganito? 800. So, 800 pesos, no? Yung ramjet na ginagamit sa mga ceiling. Yan po yung may mga bala na inilalagay. So, yan po yung mga ginagamit sa mga metal stud, no? So, meron din po ditong mga gamit na panggilid. Impact range. Sa impact range tayo magkano? May bawas pa po yun. Sagad na. So, fix na po yung impact range natin dito, no? Yun po yung presyo. Tayo, marami pong salamat. Thank you po. Alright, so update naman tayo sa ibang mga area dito na mga nagbebenta rin po ng mga murang-murang bentahan dito sa Carmen Planas, Pura Utan, no? Alright, so meron dito mga mag, may kasama na rin gulong. Magkano ano nito? San Paris? Kaya, Magkano? 1,200. Dalawa na to? Bali ano na lang ng ano, no? 1,000 lang. Yamaha to, di ba? So 1,200. 1,200 ang presyo, no? Kala, issue na paint. Ire-repaint na lang. Aayusin na lang. Repaint lang, repaint. Walang kanin eh. I-repaint na lang to. So 1,200. 1,200 yung presyo ng mags, no? Boss, maraming salamat, ha. Relo ni Kuya Boy. Relo ni Kuya Boy. Ito yung relo ng babaero. Ito yung mabili, oh. So, yung relo po dito ng babaero, talagang first class, no? Sa halagang 4,500, laging sold out dito kay Boss Eric, o kay Mang Boy Kaskas. Invicta, yan po, oh. Mga sikreto po ng mga relo po dito, no? Sa halagang 4,500. So, shoutout sa'yo, Boss Eric. So, mabili sa'yo yung mga relo ng babaero, ha?
Hindi kaya babaero si Boss Eric? Ito, 4.5 pa rin ang presyo. Ito. So, yun yung price ng kanyang mga relo, no? Yung mga mamahaling relo po na Rolex ay nakatago po yan. So, pag naghahanap po kayo ng mga 12K na presyuhan, dito po ay may mabibili kayo kay Boss Eric. O kay Mang Boy Kaskas, no? Gumagana pa yung radyo? Yung radyo talaga. Oo. Pambay na ko ba? Dito, Boss Eric, magkano to? Na lang yan yung Di mayroon yung masira na. 2.8. So, negotiable pa. Negotiable. So, may bawas pa rin po yung mga presyo ng relo dito, no? So, marami kayo pagpipilian sa mga latag dito ni Mang Boy Kaskas, no? Maganda yan. Boss Eric, maraming salamat, ha. Thank you. So, sa mga naghahanap uli ng mga relo ng babaero, hanapin nyo lang po si Boss Eric dito. Ayan, oh. Ito po yung relo ng babaero. 4.5 po ang presyo. So, dito naman tayo, no? Magkano tong tower? 200 lang yan. So, para kayo nasa Paris, no? 200 pesos ang presyo po nito. So, may mga latag din po mga relo. Ayan. Ay, 200 lang. So, magkano tong G-Shock? So, may mga G-Shock din po tayo makikita rito, no? Yung mga G-Shock, magkano? Ay, mga plus. Ito original na. Ah, magkano yan? Ito 2,000. Ah, 2K. Yan, original po, no? Mga class A. So, yung original po, 2,000 pesos po yung presyo ng original po. So, may mga sapatos din po tayo dito mabibili. Ito, ang ganda, oh. So, may mga latag din po mga sapatos dito sa Carmen Planas, Burautan. Alright, so dito naman tayo sa ating kaibigan, no? Na nagbebenta pa rin po ng mga power tools na ginagamit po sa mga construction. Ayan, yung mga tatak po ng mga label ng kanyang paninda, no? So, meron tayong Ryoko, no? Na mga portable. Sa portable, boss, magkano ang price niyan? 3.2 pero negotiable price. Yun. Lahat ng price are negotiable tapos may warranty tayo. Ayun. Ang warranty niya ilang ano? Kasi sa ano sir, 7 1 days week? palit bago. 1 week. Kapag mayroong depekto yung... Okay. So, kapag may depekto po yung items na nabili nyo sa kanya, ay may warranty pa rin po, no? So, parang kaunti ngayon ang paninda mo. Mamusing kasi tawag dito, konti lang yung display. Ah, kaunti lang ang naka-display, no? So, yung na-vlog natin to ng nakalipas na linggo. So, ito po yung dilaw na sasakyan na makikita nyo po sa Philtras Bank, no? Sa gilid lang po siya. So, balikan natin yung mga presyo ng kanya mga power drill. Ayan. Dito sa impact rings mo, magkano? Bago tayong dating na impact range. DeWalt. Yes sir, at saka Milwaukee. Oh, galing para Milwaukee box to, ah. May ilaw pa siya ngayon, no? So, magkano presyo niyan? Sir, 2.5. 2.5, negotiable. 2.7 kasi ito sir eh. Ah, 2.5 na lang, ayun. Ano sir, kali yung 2.5 namin, 2.3 na lang to. 2.3. Na makita naman. Tsaka ito naman sir, 2.2, 2,000 na lang. Ayun, 2,000. Eto mga ganito, ano na to? Ito sir, Hammer na ba yan? Hammer na? hammer yan, hammer. Ayun. Hammer drill na yan. Ayun, oh. So, Yes sir, 1.4, 1.6 at saka 1.5. Ayun. Negotiable power. Ito naman po, toto na lang to sir. Ito naman sa heavy duty natin na tawag ito, Ryoko drill. Tawag ito, 13mm at saka 10mm. Japan technology. 3.2 negotiable.
Tsaka 2-3 negotiable price. So, yun po yung mga power drill, no? Mga power tools natin na mabibili dito sa Carmen Planas, Burautan. So, ito po yung pinaka First Trust Bank. Dito niyo po siya makikita. Anong araw ka lagi nandito? Araw-araw sir, hanggang 4:30. Hanggang 4:30 ng hapon. Mula Lunes hanggang Linggo, walang pahinga. Walang pahinga. Kailangan kasi talaga tayo maghanap buhay, no, para sa ating mga pamilya, no. So, ito yung ano, 'di ba? Chipping gun. Sorry. Chipping gun. na lang yan. Makita rin ng tatak, no. 2,500. 2,500 watts. Wala kang ramchet na ginagamit sa mga bato, yung mga binabaril. Ano sir, ubus na yung nail gun namin. Yung nail gun, yun yung ginagamit sa mga stud sa construction, no. Ubus na yung bahala natin sir eh. Ubus na Marami ka na yatang pinaputok dito sa ibaba, eh. Nakita ko yun, may pinaputok ka rito nun, eh. Oo. yung bahala niya sa baka. Ayan, no. Lakas din pala, no. Kahit sa bakal, tumatagos din pala siya. Ubus yan. Sa bato lang, pag bumaril talaga, malakas, eh. So, yan po yung mga negotiable na mga power tools dito sa Carmen Planas, Burautan. Pwede ba yung lagari? Yes sir, jigsaw. Lagari, sa kahoy? Yes po. Oo, meron. Boss, maraming salamat, ha. Thank you, thank you. Okay, salamat. Alright, so ito po ay 200 pesos, no, rechargeable na tawag dito Bagong labas yan. na hair clipper, no. Oo, 200 pesos ang isang piraso. Alright, so razor po ito, no, sa halagang 200 pesos, no. Kukuha po tayo kay ate kasi kailangan ko pong bumili nito na gagamitin po sa 20. haba ng ating buhok, no. So 200 pesos, no. Ito pong isa ay 150 pesos. Ayan. So may mga rechargeable din po tayo dito nakikita, no. Ayan, ito mga flashlight po natin na rechargeable ay 50 pesos po. So sa mga charger po, mga passcord ay 50 pesos din po ang mga presyo. So magkano po yung sa ganito? So 200 pesos din po yung mga ganong klase ng flashlight, no. So yan po yung mga presyo na naitanong po natin kay ate, no. Maraming salamat po.